Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang Anong kailangan kong gawin? Oh no! Oh no! May signal. Oh no! Ikan. Naglakag ni mo tuloy. Naglakag ni mo na iyak. So kayo makawalagan tayo tuloy. Galing ha. Pwede kung may kisa doon, ikaw ang nagkakawatan. Miko no? Shout out. Imo kay bro? AJ. Shout out. Thank you. Smash Gaming. Mga nindot yung Smash oh. Sonora yaw ko. Kuan ako. Kalit ako GoPro. Lagi kay may lingaw-lingaw ba? Lagi. Channel. Anak ko channel. Unsa channel nimo? MQD Motovlog. MQD Motovlog. MQD Motovlog. I-stack pa na imong Smash? Oh, stack pa. Stack. All stack pa din na day. Manawasin nga, ikaw buwan, talakag biyahe. Nakatawag talakag? Lagi pa, it's bira-bira. Tagbo rin mo guko, do kay ring na. So yan mga bay, subscriber natin. Taga dito lang yan. Smash Gaming. Yan. So, buti na lang nabot. Anong kailangan kong gawin? So yun mga lods, anong motor Raider J8i fit with QIT helmet, Yayamanin gold bolts, stainless tip grill, stainless stop box bracket.
Go, go, go! Allah! Blow water lead lights. Yun, 18211.